So ayan siya guys. So ayan, ito try natin. Ali hindi pa siya masyado kasi na ferment, kaya buo pa rin siya. So ito na yung nakikita nyo sa mga palengke or nilalagay natin sa mga bottle, ganon. Tapos iyan na yung ating bagoong. So ayan guys, gumagawa pala kami ng bagoong. So ayan, so yung ginamit naming fish is yung parang dilis. Ayan, tapos syempre hugasan muna natin yung fish. Tatanggalin natin yung mga dumi-dumi if ever meron. And then lalagyan natin siya ng maraming salt. Actually guys, yung one natin, yung gagawin nating bagoong is like mga 5 kilos. And then yung asin naman is like mga 2 kilos naman siya. OMG, ang dami. And then of course, ihahalo lang natin yung fish doon sa salt. Ayan. Ito pala guys is yung bagoong isda. Usually nakikita sa northern province. And then ito guys, ilalagay lang namin dito sa may timba na meron ding salt sa ilalim. Ayan. Kilon ko yan, ang dami kapatibang sa banyan. So bali dito namin siya i-store guys, tatakman lang namin and then i-ferment natin siya ng 1 week or more than. Actually mas matagal, mas maganda. So guys, bali ayan na yung ating bagoong isda. So ito guys, after 8 days, ganito na yung itsura. Pero ito is, ang gagawin natin is i-ferment pa natin siya ng mas matagal. Actually, kahit mga 1 buwan, ganun or more than. Para mas maganda, mas masarap pag ganun. So ayan. So ayan siya guys. So ayan, ito try natin. Ali hindi pa siya masyado kasi na ferment, kaya buo pa rin siya. So ang gagawin natin, ayan, hanggang sa maging kuwan na lang to siya lahat, parang maging sauce, parang maging ganito. So ito na yung nakikita nyo sa mga palengke or nilalagay natin sa mga bottle, ganon. Tapos iyan na yung ating bagoong na isda.